Hello guys, sobrang masaya ako na makita ulit kayo at masaya ako na makakagawa ako ng bagong video ngayong araw na ito. Hello sa inyo guys, ako si Kuya Ro, isang transman na nagbabahagi ng mga kaalaman tungkol sa HRT or yung pagtitake ng testosterone, saan doktor dapat pumunta, magkano yung tea, saan makakabili ng tea at marami pang iba. So ngayong araw guys, magbibigay ako ng tips tungkol sa lab test. Shine bright like a diamond. So guys, ang first tip ko para sa inyo ay magpa-consult muna. Kasi sa consultation mo malalaman kung ano ba yung dapat mong mga ipa-lab test. At saka, para makaiwas ka na rin sa mga unnecessary expenses, in a way, mas makatipid din. Kung narinig nga pala yung pusa sa background, huwag kayo mag-alala kasi alaga nila yun na nakakulong. Babahagi ko sa inyo yung isang lecture ng isang brother natin na si RJ Olonan. Hindi ko alam kung kilala nyo siya. Isa siyang medtech. So, ito na yun. So, ito yung sabi sa post niya. Here are the most, so ibig sabihin hindi lahat ito kailangan. Pero ito yung most lab test na na-encounter niya regarding HRT. Varies from person to person din. Genes and, yun, yung family medical history. Isali ko na rin yung mga prices. At least magkaroon kayo ng idea kung magkano para alam nyo na rin kung magkano ipiprepare nyo. Meron dito CBC at saka PC. So, that cost 130 to 190 pesos. Pero, depende pa rin sa kung saan kayo magpapa-check. Yung CBC tsaka PC kasi, dito malalaman kung may infections yung tao. Tapos kung low blood or high blood din. Yung FBS naman o fasting blood sugar, nagkakahalaga siya ng 120 pesos. Yun guys, ganun na lang gagawin ko. Babanggitin ko yung mga na-search kong price nila. Basta wag lang kayo magkampante na yung talaga yung price nila. Kasi sabi ko nga, idea lang. Bigyan ko lang kayo ng idea kung magkano. So, okay. Yung lipid profile naman, nagkakahalaga siya ng, siguro private to, na 1,900. Pero meron ako nakitang 570 lang. So, yun. Total cholesterol naman, 175. Pero meron din 170. Tapos meron parang package, HDL and LDL, 560 pesos. Susunod naman may kinalaman sa liver. 'Di ba guys, yung liver yung nagde-detoxify sa katawan natin and nagre-regulate ng hormones natin. So, meron dito 185 tapos 255. Para naman sa mga susunod na test, yung para sa thyroid functions, yung mga TSH, FT3, FT4, T3, and T4. Sabihin ko yung separate price nila pero may package yung ibang diagnostic centers. So, TH4, 505. FT3, na may kinalamin sa metabolic rate, digestive, heart, kakahalaga ng 560, tapos yung isa, 1,300. FT4 naman, 1,200 to, yun, yung isa naman, 560 pesos. T3, 300 something. And yung T4 naman, same as T3. Mapatak din siya ng 300. Guys, yung blood pressure, parang standard na siya. So, yun, i-check din yung blood pressure nyo. And sa tingin ko, libre naman to. Guys, yung tip number 2 natin, maghanap kayo ng packages. Diba tip number 1 natin, have your consultation. Kasi bibigyan ka ng parang checklist, yung dapat mo ipa-lab test. Yung tip number 2 naman, hahanap ka sa inyo, sa lugar nyo, ng packages na tinatawag na kung saan kayo makakamura. Yung mga packages na mura, pero wala doon yung kailangan yung test. So, diskartehan nyo na lang guys, para mas makamura kayo. So, ganun din yung tip ko. Tip number 3, humanap kayo ng mas mura. Paano? So, maggalagala kayo sa lugar nyo. Kasi iba-iba yung price ng bawat diagnostic laboratories na to. Natin, dapat lagi kayo makipag-coordinate sa doktor nyo. Or, kung may naisip na kayong diagnostic laboratory, banggitin nyo sa doktor nyo kung tatanggapin nila or credited ba nila yung, for example, high precision. Tatanong nyo kung pwede ba kayo magpa-lab test doon para, yun, alam nyo sa sarili nyo na hindi masayang yung perang binayad nyo. Tip number 5, kung hindi pa kayo nakasali sa mga support groups, I recommend na sumali kayo kasi bukod sa marami kayong matututunan about HRT, makakonect kayo sa mga katulad din nating trans brothers. At pwede kayong magtanong-tanong doon. Habang nandito rin tayo sa topic na to, check nyo yung isang video na paano sumali sa support groups. Ililink ko sa baba or lilitaw dito sa taas. Diba guys, marami tayong hormones sa katawan. Tas dalawa sa mga chine-check din is yung estradiol at yung testosterone. Sa testosterone naman meron tayong dalawang uri. Yung free at saka yung bound. Sa testosterone, so chine-check lang yung level ng testosterone natin sa katawan. Ito yung isa sa mga pinakamahal talaga. Sa Pampanga, may nakita akong 900. Tapos meron din ako nakita 1,000. Yan yung range niya. Pwedeng tumaas or mas mababa dyan. Pero yung estradiol naman guys, tinitignan or chine-check yung kung okay pa ba yung ovaries. Halos parehas lang siya sa testosterone. And yun lang, di ko alam sa ibang lugar. So, kailangan dyan talagang itanong sa inyo. And one thing guys, sa tingin ko ito yung pinakamahal sa lahat ng mga nabanggit ko.
yung free testosterone. Kasi nung isang bro natin, si Kuya Aero, naging kaibigan din natin siya dito sa YouTube. 7,000 yung nag-iisang test lang na yon, free testosterone. Kung may idea na kayo kung magkano at kung para saan yung mga lab test, ito yung tip number 6. Dapat alam nyo na hindi lang minsanan yung lab test na gagawin nyo. From time to time, papaulit yun ng doc kasi dito mo malalaman yung tamang dosage, kung kailangan ba niyang dagdagan o bawasan or kung mag-work ba o nag-work ba yung cycle na binigay niya sa'yo. Na yung video natin at gusto kong i-recommenda na panoorin yung dark side ng HRT o yung negative effects or deadly effects na maaaring mangyari sa inyo habang kayo ay nag-hormone replacement therapy. Ulitin ko lang ulit, nakadepende sa maraming bagay tulad ng family medical history ang mga ipapalab test sa inyo ng doktor. So, not all of this ipapagawa sa inyo or maybe may idadagdag pa sila bukod dito. Maraming salamat sa pananood. Big shoutout nga pala kay Kuya Clark Frias for making videos kahit na alam na natin na matagal na siya sikat and napaka-busy niyang tao dahil sa business niya. Nagagawa niya ng time mag-share ng journey niya at mahalagang impormasyon tulad ng ginagawa natin dito sa channel natin. Guys, subscribe kayo sa kanya at pinanood ko yung mga video niya guys. Matututo kayo and besides sa mas magandang gear niya, napaka-humble na tao. Guys, pasensya na kung di ko agad masagot yung mga tanong nyo. Tulad ngayon, January 1 lang talaga. Ngayon lang talaga nagka-day off. As usual, maraming salamat sa mga nagko-comment palagi, nagla-like at sa mga nagsasubscribe. Hopefully, mabigay ko yung content na hinahanap nyo. At kung meron pa kayong mga katanungan, comment nyo lang guys. Binabasa ko yan. Any improvement para sa channel natin, please sabihin nyo sa akin guys. Anything na meron ko hindi nagustuhan, dislike and comment why. Happy New Year at mahal ko kayo.